Yeah, girl. Yeah, kanami ginidibila sa restaurant nila. Yes, waiter. Yeah, I'll have one serving lang ng salmon. On tartar sauce lang. Can you tell the chef that it will be cooked lang sa under 140 degrees lang, please? Oo, tapos with a squeeze of lemon ng palihog. And on the sides, ano lang, I would like to have your seasoned vegetables. Thank you, Manong. Thank you, waiter. Yeah, oo. Oo, amo na to, diba? Diba, girl? Bakal ko, de! Bakal ko! Nang, ano, anay, abi, ng sardinas, anay, abi? Oo, kay manyaga. Wala ko, manyaga. Putangan lang ko, anay, abi. Ha? Putangan ko, anay. Ano na ako nga sardinas, ang in tomato sauce, chili tomato sauce. Oo. Gano'n ka pa, di ka pangita ka to ni mama mo to. Higan ka to karon. Ata to. Pangita yan ka to. Oo, nang, isa nang. Hi, good morning. Yes, I want to order some, saka venti lang coffee palihog. Yes. I would like to have caramel macchiato. Yeah, can you put, manang, mga 3 pumps lang sa caramel, and then sugar, ng palihog, ang gamita nga sugar, ang stevia lang. Oo. Yes, thank you, Gid. And, isa na lang dahil ka, I think one, yes, ang cheese croissant ng ninyo palihog. Yeah, thank you, Gid, manang. Nang? Kawin may gabi, nang? Oo. Ano ko, anay, para buwas, wala ko kapihon. Oo, wako tama ko, anay, abita, ng 3-in-1 lang. Oo, ang may lang bala, ang mas creamier. Oo, isa sinanang. Oo, kag na lang dayon ng, may kada, ng double body. O ay, ara na lang ko ang pandesal na lang. Oo, hindi ko sa munay. Ang na ako ng pandesal. Oo, katigas ang munay. Oo, amo na. Ari ka naman, di. Nakita ka itong tatay mo. Bakulo, nagkita ka ito karon. Nang, mo na ng 3-in-1. Tama na yung baydan ko lang tapos bulan, ha? Di ko kapihon, boss, eh. Yeah, for appetizer, I would like to have, waiter ng, do you have this oyster? Yeah, fresh caught na siya. Okay, from Switzerland, no? Sige, amo lang na siya. Ang inyo nga special nga caviar for tonight. Yeah. Let's celebrate, girl. Ay, ato may galibod. Dali ito. Tagpila lang imo nga ginamos. Ay, di ba, anak ko bisang ginamos, abi? Ang tagpila lang imo nga, ang sisi. Ang sisi lang akon. Kaniwang man na. Ato ba, yung anak ko, abi? Sige. Duwa ka gantang. Kag ang ginamos mo na lang dayon. Dinihalin ng ginamos. Sa inigaran pa. Sige, isa sina. Balik ilang buwas, ha? Balik ilang buwas kay wagi ko sumong kwarta. Wala kami panyapunon. Ha? Balik ilang buwas. Psst. Ari naman sa sakto na. Gapa naguay ka naman da. Nangita ka tong tita mo. Uli na to. Babakulan ka naman gani karon, isa.